yung finished product natin, no? Po ba? Mukha po siyang masarap, pero pag tinikman nyo, talagang masarap talaga siya. Hello po! Welcome back again to my channel. It's I Erajheng. I hope everything are alright sa panahon pong ito ng pandemic. So ngayon po, dahil bawal pa nga rin po lumabas, natatakot din ako lumabas, magluluto ulit tayo. So ang recipe natin for today is an original recipe from my biyanan na babae, my mother-in-law ko po, na kinamatisang baka sa Toyo. So nung natikman ko po ito, sabi ko, ang sarap ng lasa, sabi ko ganun. Nung nalaman ko ang ingredients, napakasimple at konti lang siya. So samahan niyo po ako to do this vlog, and I hope you will enjoy at makatulong ito as an additional menu sa inyong tahanan. Sige po, we'll be back and we'll prepare all the ingredients. A few moments later. Here are the ingredients. We need at least half kilo of beef. Yung may konting buto siya. Ginger, onions, garlic, potato, carrots, red chili para may konting sipa siya, tomato, ito yung magsisilbing sauce niya, soy sauce, bali ito kayo na po bahala yung kung gaano kadami. Hindi na tayo maglalagay ng masyadong maalat kasi ito na yung paalat natin. And then meron tayong salt and pepper to taste, konti lang siya. A few inches later. A few inches later. Ilagay na po natin yung ginger. Hayaan po natin kumulo siya ng isang kulo, yung kulong-kulo. And then after nyan, hugasan ulit natin, tatapon na natin pati yung ginger. Tsaka natin siya titimplahan ng mga ingredients. Tip po sa pag-iiwa ng bawang, pitpitin nyo muna bago nyo hiwain para madaling matanggal ang balat.
2,000 years later. So yan po, itatapon na natin yung yung pinagkuluan niya. Kasi yan po yung dumi tsaka yung lansa. Pati po yung luya, alisin ko na po rito. So yan na po. Ayan na po yung karne na hinugasan natin. Hindi po natin siya sasabawan. Gagawin po natin, inimix na natin itong mga ingredients na iniwa natin. Itong kamatis or tomato at saka yung onion. Ngayon, medyo manaparami yata yung pansyahin na lang po natin yung paglalagay dito. Saka po itong soy sauce. Ito po yung pinakaalat na niya. Hindi tayo nalagay ng any pampaalat. Tapos pepper. Wala na. Dito na lang po tayo kukuha. So yan po. Sali na po natin. Yan lang po siya. Siguro bubuhos ko na po. Huwag po natin ilagay lahat. Lahat na siguro yan kasi half kilo lang naman po yan. Ng soy sauce. Hindi po ako naglagay ng tubig kasi yung tomato tsaka yung onion kakatas po yan. Mamaya makikita nyo mamaya pagkakulo niya ngainitan na magsasabaw siya. So yun lang po. Lagyan na po natin. And then, cover the casserole. Ayan, pakuluin na po natin hanggang sa lumambot siya. Hanggang matuyot siya yung makikita natin na tunaw na yung mismong kamatis tsaka yung onion. Yun na yung magiging sauce niya. Pagka na siya, okay na. Gigisa lang natin. Tapos yun na. Pero later, piprituhin pala natin yung yung patatas tsaka yung carrots. Kasi yun na, ihahalo na natin. At nasubukan ko na po ito kasi ito recipe ng biyanan kong si Nanay Simeng. Si Nanay Simeng, shout out po. Masarap po siya, natikman ko po. Pwede pong panghandaan. Kailangan lang po talaga medyo buto-buto siya. Tsaka hindi ganong todo kalambot kasi last time sumobra lambot na lasog eh. Kailangan yung medyo meron pa siyang pagka-chewy. Sige po, balikan po natin. One eternity later. Okay, mga tol, ito na po siya oh. Kung nakikita nyo, nag-absorb na niya yung katas ng tomato tsaka ng onion. So, yan na po siya. Malambot na rin po yung karne. Nilo ko na po kanina ng tinidor. Sige po, let's start again. Iprituhin po natin yung carrots tsaka yung patatas. So yun. Enough amount lang po ng mantika ilagay natin para hindi siya masyadong malunod. The reason po kung bakit natin piniprito itong carrots tsaka itong patatas para po hindi siya malabo, meron siyang kunat pag binalo natin sa dito sa ating nilutong karne mamaya. Hindi alam po, i-relap po natin siya na luto siya pero hindi siya yung sunog.
Sorry, malilit naman po yung kamay ko. Baka ano ko lang po ngayon. Kaya lang po natin sa matito ng konti. Check na natin. Ayan, okay na siya. Pwede na po natin hanguin. Para magigisa naman tayo. Start sauteing the garlic. Oh. Ang bango-bango. Hindi po ako mapapaya dito. Masarap po talaga siya. Pwede po siyang panghanda sa mga occasion kasi kakaiba po siya eh. Simpleng gawin pero masarap siya. Hanggang sibuyas. So kung sumobra kayo ng kamatis, inahalo po lang yun po. Dito na natin. Transparent na siya. Usual na ginagawang pag-isa natin. May sibuyas, saka ng bawang. Pwede mo na ihalo yung iluto natin kanina na pinalambutan. Ayan na po siya, oh. Malambot na po siya. Igisa na po natin. Tali na natin. Ayan, sarap ito. Haluin lang po ng haluin para mag-one mixture siya. Yan po, ilang minuto lang yan, mga 2 minutes. Pwede na, pero bago yan, maglalagay po ako ng chili. Red chili po, oh. Pero optional po ito. Gusto ko lang po kasi may konting sipa. Masarap po, may anghang siya ng konti. So, lagyan po natin. Dalawa na, para sigurado. Sisipa talaga siya. Ayan. Check na po natin. 2 minutes na po. Ayan na. Ang sarap. Usok-usok pa. So, dito ba? Hanguin na po natin sa bowl. Para ihain natin. Para nakita ninyo kung ano talaga ang texture niya, yung itsura niya. After natin naluto. Hanguin ko muna. Yun na po yung finished product ng niluto natin. Ang tawag po sa kanya is Kinamatisang sa Toyo. Yung karne po, optional po yan. Pwede po kayong gumamit ng beef. Pwede po kayong gumamit ng pork. Kung ano po yung mas gusto ninyo. Hello po. We're done po sa ating recipe for today na kinamatisang baka sa toyo. Nilagyan natin ang onion. Simple sauteing lang po ginawa natin. Pero yung lasa po niya talagang special po. Try nyo po yun. Hindi po ako mapapaya dahil talagang masarap siya. Natikman ko po siya nung nasa Pilipinas ako noon nung niluto ng Diyan. First time ko natikman. Sabi ko same recipe pero masarap siya. So yun po, that's all for today.
for this vlog. I hope na marami po kayo natutunan sa ginawa po natin. And keep safe everyone and enjoy cooking po. And cook with a heart. Para po masarap lagi yung niluto natin. Sige po, bye-bye. God bless you all. And see you again on my next vlog. Bye-bye.